Welcome to Rezvic channel. This video is about how to remove and replace the cartridge in your Digital Bundy clock. Thanks for watching. Buksan natin ang takip ng ating Bundy clock. Itulak natin ang cartridge sa gitna. Tapos pindutin natin ang lock switch. Tagalin natin ang protected tip. Tapos pindutin natin ito para umangat ang ating cartridge. Pindutin lang natin ang magkabilang side sa gilid. Tapos pwede muna siyang kunin. Ganyan lang kadali magtanggal ng cartridge sa ating Digital Bundy clock. Sa pagbalik naman ng ating cartridge, ganito naman ang gagawin mo, sundan nyo lang ang video. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, i-comment nyo na lang po sa baba. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, comment, and subscribe sa aking channel. Para ma-update po kayo sa susunod ko na mga video, maraming salamat po.